Hello guys, magandang araw po sa lahat. Magluluto po kami guys ng tinuktok na hipon. Ang ingredients po sa tinuktok na hipon, sibuyas, bawang, luya, paminta, tanglad, kinayod, namura pangyog, arbubuena, magic sarap, at ang hipon. Tuktukin lang po ang lahat ng ingredients hanggang sa ito ay lumiit ng gusto. Sabi ba tinakita? Yun, nag-iamban ng sauce. Alimuin niya lang talaga. At yun sabi yun da. Ate yun yan. Naglalako. Nakatindog ako doon. Tapos nagkapot-kapot ang bal. Naghaham lang ang sindanay. Kananang manood ka ng cartoons. Naghaham lang ang sindanay bingbing. Mabangga yun sa ano. Mabangga yun sa... Oh, ano yan? Yung... Dami pa ko doon. Paraman! Gusto mo na lang ano, hotel pa ako. Silit pa. Kaya iklop! Seng! Tawag na ka mo ng... Ang tinuktok na hipon ay isa sa pinakamasarap na pinangat dito sa Bicol. Ano yan? Ang labot. Bukas ko na ako pagod. Ay! Dar-dar ko ako. Lakta naman. Dito mo tayo. Pinan? Tuloy-tuloy lang po sa pagtuktok hanggang sa maging pino ang lahat ng mga ingredients. Nasara mo sa audio. Pait ko. Sarang kapag may ano, may chain day daw. Mga class ko, isa. Ano siya? Pero siya alam ko na to. Dali na. Ako! Naglagnak ano eh? Puro di kiton. Dito nga. Para lang na. Ako dito ko mama. Makalit lang dito. Ito, pinong mo ako kaya dito. Ito kay tata.
klase ko, sabi ko, di ba ang tinuktok nalalaga oregano? Di man tayo nilalaga oregano. Parang galitan pa ko. Now, here's my evidence. Kapag maliliit na po lahat ng ingredients, pagsamasamahin lang po ang lahat ng ingredients at lagyan ng panimpla. Haluing mabuti. Judgmental lang. Ayan na. Pag tayo maharang, saro lang. Irararadulta na yan para ano. Tama. Ano yan? Ibabalot na namin po ito sa daw ng taknab. Natatandaan ka. Simula niya, puti. Daw ka sa kopay. Halukok to. Halok lang. Ba't naman naman to? Ay, nakamahal. Naku, sa ilo ko. Ano yan? Sorry kami nagpapakta na yung masiram. Natatandaan ka. Simula niya, puti. Halukok to. Halok lang. Ay, nakamahal lang ma. Naku, sa ilo ko. Ano, ito ini marama. Oh, ni Mara. Ini Mara yan ako. Di ba yan sa prank na lang sila? Surprise! Inom-inom ko si malalim ko na namitan. Surprise na lang sila. Diba? Tama. Nakutong sa TV. Yan na guys, ang aming mga nabalot. Nilagay na rin po namin sa kaldero na may purong gata. Matutok ang pula. Yan guys, okay na po ang lahat. Lutuin na po natin siya hanggang sa maluto po ng gusto. Yan na guys, luto na po ang ating tinoktok na hipon. Thank you for watching and don't forget to like and subscribe to our YouTube channel.